So grabe mga kaibigan, ano? Uy, Mount Fuji! Mga kaibigan, kamusta ngayong araw? Mag-i-explore tayo dito sa area ng Yamanashi. And tignan natin kung ano yung may explore natin dito sa mountain area at night. Tignan natin yung pwede nating i-explore. Out ka. Shout out to Alauna na mga kaibigan. 1 AM na. Andito tayo sa Donkey. Alright, Pipito. Let's go. Pipito is baldado. El Baldado Pipito. Pipito. Nandito tayo sa Don Quixote para bumili ng mga ibang kulang na gamit para sa camping kasi marami-rami tayo ngayon. And di mo minsan maiwasan sa sobrang dami ng mga gamit dito. Pwede ka ma-distract ng mga bagay-bagay. AE86. Caught on camera. At minsan mapapadpad ka pa sa maling landas. Nice. Japanese real home. This lady's happy. Look, she's laughing. Raspberry, it's raspberry. Uy. Caught on camera. This is gonna be my handlebars of the motorcycle. Brum, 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 brum. It's a candy. This will add extra flavor to adobo. The orgasm. At ito na isa nating kaibigan, si Yosh, na talaga naghahanap ng mga importanteng gamit. El Pepito. Mamacito. Bella ciao. Bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Animato. Trusy Lipa. Intex Dura Beam Standard. Wide. It's a white. So this is bigger. Bigger and cheaper. Okay, then I'll have this. Me too. So kailangan natin. Salamat mga kaibigan, no? Palit ako ng kulay mga kaibigan. Ay, parang pangit yung black. Ito napili na ating kaibigan dahil sa mahilig sa One Piece mga kaibigan. Luffy. Yeah, now we're talking. Tara na. Kampeki. He's in anime right now. At nakabili na tayo mga kaibigan dito sa parking area. Boy, I should have bought another pants. Sombrero Boys. Ito yung ating mga kagamitan mga kaibigan. Mitan, maribigan. So on the side, dyan yung mga karne-karne. We love you. We love you guys. Subscribe. Yo, subscribe me. Grab Liatsuka. Imagine pulling up to the traffic light and just two guys with black hats and sunglasses in the back of this fucking... Talaga buhay mga kaibigan, ano? Pero, tagal ko nang gusto bumili ng ganito. So. Senyor. Si senyor. Señora, señoritas. second of your time? What's your honest? I forgot what I wanted to say. Want a piece of me? Malaki ang naging epekto ng sombrerong ito sa buhay namin. Hindi na namin kilala ang aming mga sarili. Sa puntong ito, tawagin mo na lang kaming Cabron. Pepito, Mamacito, Bella ciao. Bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Animatos, Trusy Lipa. Intex Dura Beam Standard. Alright mga kaibigan, pupunta na tayo sa campsite. Mabiyahe tayo ng 2 oras. Dito tayo natulog sa bahay na kaibigan si Yosh. Tangin na mo, bobo. On camera. Gago. Hindi ako nagturo dyan mga kaibigan, no? Yung kalaro niya sa online. You teach me these words. Online game, no? Meron siyang kalarong online game, tinuruan siya ng mga ganong salita, no? Tangin na mo, bobo. Bought the fucking house. The best decision. Lahat tayo may sombrero, no? Diyan tayo sa kotse mga kaibigan, no? Naiwan pa yung jacket mga kaibigan. Sa wakas, babiyahe na tayo. Pero Golden Week ngayon, hindi tayo mag-i-expect ng smooth na biyahe. Golden Week holiday traffic. Nakalagayan natin mga kaibigan. At mabigat yung mga kargada natin sa biyaheng to, no? Kinandong na natin yung ibang gamit. Pero kulang pa yan mga kaibigan. Punong-puno. Punong-puno. Puno. Isang oras na tulog mga kaibigan. How many hours of sleep did you have? I don't know, maybe 2. You had 3 or more. You had 3 or more. Had 1 hour. Liar. So it's in a mountain, very tiny road. Tiny
Halos 4 na oras yung inabot ng biyahe namin dahil may dinaanan pa kami mga tao, mga kinita at nag-grocery na rin kami. Pero pagdating mismo dun sa area kung saan kami magka-camping, dito na kami naligaw dahil medyo liblib yung campsite, mahina yung GPS tsaka signal sa area na to. So yan yung mag-guide sa atin mga kaibigan. No? Kanina pa tayo naliligaw. Papunta na tayo sa campsite. Grabe, kita na natin. Dito sila. Ito yung spot natin. Maganda. Uy, Mount Fuji, ang ganda. Hey! Wow! Uy, Choto Yabunay. Igara. Amazon. Wow! Let's set up the tents here. Wow. Kakapuligat! Aray ko! じゃあこれさ食材とか机の上を Boom mga kaibigan, na mabalikan natin tong Mount Fuji. Mamaya na mag-unpack muna tayo. Let's go. Okay, mga i-unpack natin lahat yan. Amazing driving skills, thank you so much. Thank you so much. Grabe. So grabe mga kaibigan, ano? Set up tayo siguro mga 45 minutes. Tapos magpapabaga pa tayo ng apoy. O magpapaapoy tayo ng baga. Ganda ng Mount Fuji, no? Tignan mo. Hindi ko malabas yung isa kong camera dahil pang ginagawa. Kulang ang isang araw natin. Baka mag-extend tayo ng another day. Pero mainit na rin kasi. Malamig ngayon, pahapon na, pero tanghali. Mainit na. So tuloy muna tayo. Tapos isa natin tropa, may sarili siyang tent kasi namimiss niya na daw gamitin yung solo tent niya. Lagi na lang kami magkakasama. Let me see. Boom! Ito mga kaibigan. Iniwan muna natin sila sandali dahil nakalimutan nating bumili ng panggatong. Kaya dadaan tayo sa pinakamalapit na grocery, mga 20 minutes na biyahe. Beautiful sunset. Medyo nag-aalala rin ako kasi magdidilim na. Baka mamaya pagbalik natin, hindi na natin mapicturean yung Mount Fuji sa campsite. Kaya kailangan bilisan natin. Alright mga kaibigan, tuloy ang laban, no? Naghahanap tayo ng panggatong. Yung Mount Fuji, oh. Napakaganda rito. Good life. The best life. Hanap tayo ng battery, ng yelo, saka mga kung ano-ano pa. Ito ang hinahanap natin. 698 yan, isang ganito. At inabot na tayo ng dilim, no? Nasa atin yung panggatong, hindi makaluto, gutom na yung lahat ng tao. Ambay tayo mga kaibigan. Hey, marami vegan. Hindi nila alam yung mga kaibigan, no? 絆に思いを寄せて語り尽くせぬ旬の日々時には喜び肩を叩き合ったあの日 HP wa Poyani. Mamacita, open our channel. Animators. Intakes dura being standard. Meron ako natutunan dito sa camping natin na to mga kaibigan. At iyon yung sinasabi nila na mas mahalaga yung experience, yung journey,
kesa sa destination. Ito na yung destination natin, yung pinaka-goal natin. Makarating sa campsite, mag-chill at mag-relax. Pero kung iisipin mo, sobrang saya ng adventure ng proseso kung paano tayo nakarating dito. Parang ganun din siguro yung buhay, ano? Kung meron ka pinagdadaanan dyan, obstacle, kailangan i-handle mo na may halong saya. Chill-chill ka lang, kalma lang dahil makakarating ka rin naman sa destination mo. I-enjoy mo yung journey, kaibigan. Nakagising ko lang mga kaibigan. Sarap ang tulog natin. Medyo may tonsillitis yung pakiramdam na. Ito ang ating pagkain ngayon. Sardinas. Ito yung sardinas. Sasawsaw natin ngayon dyan yan. Diyo kami natulog. Ay, the boss. From Hokkaido. May natira pa mga beer. Marami pa palang natira. Sunog. Itadakimasu. Tuwing kumakain, hindi tayo pwede sa ganyan, baka sumakit tiyan natin. Mahirap kasi sumakit ang tiyan kapag nagka-camping ka, kaya maingat ako. Hipon, yung mga ganyan, mga crab. If you want to have a great time, call us. We're gonna make a special place for you. Yeah, you see, that's our worker. Beautiful, beautiful. Bangin to mga kaibigan, napakalap. Yun, nakuha yung bola mga kaibigan. Thank you. Hey, gifto. Uy, gifto. Kampay, no? Ganda ng view dito mga kaibigan. Nasa lobby tayo. Switzerland. Welcome to Switzerland. Alas 10 ang checkout dito sa campsite. Pero mag-extend pa tayo ng isang araw. Uuwi na yung mga bata pero matitira pa rin tayong 4. Guys, no promises on today's dish. Random shit. But what is it called, this dish? Random shit. Random shit. Sa mga ganitong camping mo lang talaga matitikman minsan yung mga out of this world na potahe. Dahil kung ano lang yung sangkap na available, kailangan mo maging creative. And wala ka namang ibang pwedeng gawin sa camping kundi kumain ng kumain, mag-relax at mag-chill. Kaya ito yung activity natin ngayon. Ito yung mga grocery natin ngayong araw, no? Kumuha lang tayo ng mga karne, ng mga seasoning, at titikman natin ang potahe mula Russia. Medyo kakaiba yung kakainin natin. Inimbento lang, no? Ngayon lang ito na-imbento mga kaibigan. So, tikman natin. Kani, tomato, talong, orange, bali pork. How much? I can pay 5-star. Michelin stars. 3 Michelin. Mga kaibigan. Flavor of Russia. Day 2. Marami tayong hindi na-shoot kahapon dahil busy tayo. Pero ngayon kahit pa paano nakapag-shoot tayo. Solid mga kaibigan. Pinisil na mga kaibigan. Pinisil. Boom. And ito na. Let's try this. Tikman na natin. Try this. Talagang mapapalaban tayo. Solid. I can't say anything. It's too amazing. I don't have any words to explain this taste. I can say only пиздец охуенно. Boom. Yes, sir. Azas. Solid mga kaibigan. Pag bumaba ka dun sa campsite namin, ito makikita mo. Halos 10 minutong ganyan, no, para mga kung ano-ano. Tapos dun makikita mo yung sunset. And ito, bangin na siya. Pero hindi naman bangin na bangin kasi bagamat pababa siya at malalim, pa-slant naman yung ano niya. Naging tagumpay ang ating camping trip mga kaibigan sa maikling panahon. Nakalayo tayo sa syudad na napaka-busy at nandito tayo malapit sa nature. Tuloy-tuloy lang ang ating feeding program hanggang sa umagain tayo. At dahil dyan, gusto ko lang bigyang shoutout yung mga masugid nating manonood ng simpleng channel. Shoutout kay Los Confio, Fizball, Paul Aren Patriarca, Leo Angelo Reyes, Echo late from Baguio. Shout out to Raven. Nanimo. Lokka Mokko. First name Lorenzo. Okay, that's it. Shout out Leng Paano. Linia Musa. Shout out to Oh Shit, Majid affiliate. Shout out to y'all guys. Peace and love from Fuji. Alright. Boom.
Diba?